today, ano ba? Namin na, ano? Give it to your man. Love it so that you man. Touch. I'm a fucking man. Body, hey Claudies! Welcome back to my channel. So for today's video, as you can see on the title below, gagawin natin ng review itong EverBilena from Kris Life Kit or Kris Collection na brow liner and brow mascara in the shade of Happy Taupe. So yan. Ano ba? Namin na, ano? So yung shade na meron sila is dalawa lang, kaya medyo tagilid tayo doon. Kasi alam naman natin na hindi naman tayo lahat is brown yung buhok, ganun. Kasi most of the shades na meron sila is brown na warm tone, ganun yung color. Kaya ito. So, papakita ko sa inyo yung packaging. So, as you can see sa packaging niya, napaka-unique. And, pagpasok ko pa lang sa Watsons, ito agad yung bumungad or yung nakapukaw sa mata ko. Tsaka may nakalagay pa na love, love, love. As you can see on the product, meron tayong brow liner and brow mascara. Ang laman ng brow liner is 0.16 grams, while yung brow mascara, meron siyang 2.3 grams. Parang medyo naiikian ako dun sa brow liner, pero okay naman na kasi retractable siya, so hindi nyo na kailangan pang magtasa. And as you can see on the price, it is only 275 pesos. So, makikita natin kung okay ba itong gamitin. Hapon nagamit ko na and natest ko na kasi super excited ako. As you can see, syempre, sino ba namang hindi may excite, lalo na kung si Cpclaudettteee ang nag-launch. Alam niyo naman na she's the queen of all media. Makikita nyo nga pala dyan, as you can see on the video, as you can see sa mascara applicator niya, maliit siya and tamang-tama yon, especially kung hindi naman ganun karami yung buhok nyo sa kilay. Kaya very good tong mascara applicator na to. Yan, so as you can see, light na light lang yung color niya. Hindi ko na kinuha yung Beyond Brown kasi parang medyo reddish na yung undertone, hindi ko na gusto. So ito naman, gagamitin ko na yung mascara. Yan, so as you can see, light yung color nung eyebrow mascara. Hindi ako nahihirapan sa pag-apply nitong product kasi hindi siya ganun ka, alam niyo yung pigmented, pero maganda yon compared sa sobrang pigmented kasi alam niyo mas madaling magdagdag kaysa magbawas. And hindi siya ganun ka-waxy, kaya ayun yung kagandahan din kasi kapag in-apply nyo, alam niyo hindi siya kakalat ng bonggang-bongga kasi nadadrag niya yung skin mo, so alam mo na kung saan papunta yung direction ng pinaglalagyan mo ng kilay. And okay na okay to para sa akin. Tapos, yung para naman sa brow mascara niya, first time kong gumamit para ng brow mascara, guys. And para sa first time kong gumamit nito, sobra akong natuwa kasi alam niyo yung feeling na nasa-set niya talaga yung brows nyo. Hindi lang niya nasa-set, parang napapahaba niya pa yung hibla ng buhok. Kaya okay na okay sa akin yun. Especially kung maninipis yung kilay nyo, this will work for you. So, okay sana kung ang color selection nila is marami. Tapos, merong mga ashy na tone, ganun. Kasi, hindi naman lahat tayo is may kulay yung buhok. Kaya, kung gusto niyo lang ng natural color, okay na okay tong Happy Taupe. Kaya, kung bibili kayo at gusto niyo ng pang everyday, mas preferred kong i-recommend sa inyo yung Happy Taupe. Pero kung gusto niyo ng mga pang malakasan na kilay or yung mga darks na dark brown, ganon, kung may kulay yung buhok nyo, I will recommend the Beyond Brown. I hope na nakatulong tong review na to sa inyo. Kung may plano kayo, then go. Kasi hindi ko pinagsisiyan na binili ko to.
Especially this is from collaboration with Cpclaudettteee and I know na hindi naman siya basta-basta gumagamit ng mga basta-basta lang na products. Kaya I know na pinag-isipan to and ganda yung pagkaka-formulation din niya kaya okay na okay to. Especially the price is very affordable kung estudyante kayo, pasok na pasok sa budget to. Kaya kung gusto nyo bumili, I will recommend this and pasadong pasado. So yun guys, thank you so much for watching. I hope na nagustuhan nyo itong review na to. And don't forget to like this video, subscribe to my channel, ring the notification bell para ma-notify ka if ever na mag-upload ako ng another video. Thank you so much guys for watching. Kung may suggestion kayo, just comment down below. And see you guys on my next video. Bye!